Hello at welcome sa Cloud B Movie Recap Ang pelikulang ikukwento natin ngayon ay ang Kung Fu Panda 4 Bago tayo magsimula ay maaari lamang mag iwan ng subscribe, like and share Halina't simulan na natin Nagsisimula ang pelikula sa mga buffalo na nagtatrabaho sa minahan Nang biglang magpakita ang isa sa makapangyarihan sa Kung Fu na si Tai Long Nang makita siya, ang isang buffalo ay tumakbo dahil sa takot nagbabalik siya upang bawiin ang lahat na dapat sa kanya at sinunog niya ang minahan, samantala, si Po ay nakikipaglaban sa isang pagi upang gampanan ang kanyang tungkulin bilang dragon warrior at ipagtanggol ang bayan mula sa isang pagi na kinain ang mga batang baboy at ibalik sa mga magulang nito, bumalik si Po sa kanyang bayan at sinalubong ng kanyang mga tagahanga, naroon din si Master Shifu at nais makausap siya, Ngunit ipinagpaliban ito ni Po para sa seremonya ng kanilang tindahan, Nagtanong ang mga tagahanga niya tungkol sa Furious 5 kung nasaan sila. Ipinaliwanag ni po na ang lima ay nasa kanikanilang misyon kaya wala sila. Nagpakita muli si Master Shifu doon at nagpasya si po na iwan ang seremonya at kausapin ito. Dito nga ay sinabi ni Shifu na oras na upang pumili si po ng successor na susunod na magiging Dragon Warrior, ngunit tila hindi masaya si po, at nagtataka kung ano pa ang kanyang gagawin kung hindi na siya ang Dragon Warrior. Sumagot si Shifu na kapag siya ay nakapili na ng bagong Dragon Warrior, si Po ay tataas ang ranggo sa lahat ng Kung Fu, na may trabahong pagpasa ng karunungan at pag-asa, ngunit walang alam si Po tungkol sa pagpasa ng karunungan, at nais niyang manatili lumaban at ang pagiging Dragon Warrior lamang ang gusto niya, kinumbinsi niya si Shifu na ayaw niyang ma-promote, ngunit tumanggi si Shifu at kailangan ni Po pumili ng successor, sa sumunod na araw, nagpakitang gilas ang lahat ng kandidato na nais maging dragon warrior at namangha si po sa mga pinamalas nila, ngunit sa oras na pipili na si po ng susunod na dragon warrior, pinili niya ang sarili sa halip na ang mga kandidato, kahit na nais ni po pumili sa mga kandidato, nahihirapan siyang pumili sa kanila, kaya pinayuhan siya ni Shifo na magmunimuni sa lilam ng puno ng valley at magtanong sa sandaigdig sa kanyang mga katanungan, ginawa niya itong ngunit naguguluhan siya, sa sandali ding iyon, Nakita niya ang isang fox na palihim na pumasok sa loob ng Jade Palace upang magnakaw ng mahalagang bagay, na manghasi po sa pinamalas nitong galaw at bilis, at ngayon lang siya nakakita ng ganun kaya nahirapan siya, ngunit si Po ay isang dragon warrior kaya nahuli niya agad ito. Biglang dumating doon ang mga buffalo at ibinalita kay Po ang pagbabalik ni Tai Long na ikinatakot niya, at nagtataka kung bakit ito nakalabas ng spirit realms. Tila alam ng Fox ang lahat, kaya pinuntahan ni po ito sa bilangguan upang alamin, dito nga ay sinabi ng Fox na sasabihin niya ang kanyang nalalaman. Ang inaakala ng lahat na ang nagpakita ay si Tai Long, ngunit ito ay ang Empress of the Skies, na kayang magbago ng iba't ibang anyo at master na niya nagawin iyon, at siya ang chameleon ang makapangyarihan sorcerer. Naniniwala ang Fox na ang chameleon ay nagpalat anyo bilang si Tai Long, ngunit mahirap mahanap ang chameleon kaya kailangan ni po ang tulong ng Fox. Dahil dito walang pagpipilian si po kundi palayain ito sa bilangguan, at makipagsundo upang bawasan ang sintensya niya, habang naglalakbay sila, pinakilala ng Fox ang sarili bilang Zen, ang balita ay mabilis na kumalat sa bayan ng Valley tungkol sa Chameleon. Samantala, ang lahat ng Kung Fu Master ay tinipon ng Chameleon, nagrereklamo nga ang oso dahil sa pamumuno ng Chameleon sa syudad, at nagbabayad sila ng malaking halaga para sa kanya, kaya nagmungkahi siya sa ibang master na magsanib puwersa upang talunin at pabagsakin ang chameleon, ngunit pinaalalahanan sila ng croc, na ang chameleon ay mapanganib at kayang magbago ng anyo at maaaring isa sa kanila sa mesa ang chameleon, ngunit wala silang ideya na ang croc sa harap nila ay ang chameleon at mabilis na nagbago ang anyo niya pabalik si dati nitong anyo, wala siyang balak na labanan sila tungkol sa mga masasamang sinabi nila, dahil malapit na niyang makuha ang minimithi niya na bagay, kaya tinaasan niya ang singil sa contribution sa bawat master ng 70% kada buwan, kahit na pinatawad niya ang mga master na nais siyang labanan, hindi ibig sabihin ito ay hindi niya paparusahan sila, kaya nagpalit siya ng anyo bilang isang malaking elepante at pinatalsik ang oso. Nang gabing iyon, nahuli nila ang bawat isa na aalis, ang dalawang ama ni po ay labis na nag-aalala para sa kanya, at sa palagay nila baka nahanap na ni po ang katapat niya, kaya nagpa siya sila na hanapin at samahan si Po, samantala, narating nila po ang isang bar, upang hanapin ang kapitan ng barko para makatawid sa dagat, ngunit ang bar ay pinupuntahan ng mga kriminal upang magsugal at maglasing, nakausap ni Po ang isang kapitan at tinanggap ang bayad nito patungo sa university, nakita ni Po si Zen na kumakain sa mesa na puno ng pagkain, at ang panangbayad niya rito ay ang pinalalunan niya sa sugal, ngunit nalaman ng mga kriminal ang pandaraya niya, upang maiwasan ang gulo, nais ni po na ibalik ang mga pera nila, ngunit nais ng mga kriminal na patayin sila, sinugod sila at inatake, ginamit ni po ang isa sa mga teknik at ang kapangyarihan ng Staff of Wisdom at nagawa niyang talunin sila sa isang atake lang, ilang sandali lang ay babagsak na ang bar at nagawa nila po na makasakay sa barko ng kapitan, sa kanilang paglalakbay, Ikinwento ni Zen na siya ay mula sa ampunan at hindi madali sa kanya ang mabuhay sa syudad at nagnanakaw siya para makakain hanggang sa makakilala siya na lokal kung saan ay binigyan ng pagkain at sinanay kung paano lumaban. Sa kabilang banda, ang mga master ay nakipagkita kay Camillian dala ang limpak-limpak na kayamanan para ibayad sa kanya, ngunit pinadala muli sila ng mas marami pa. Ang kanyang mga sundalo ay gumagawan ng mga armas para sa kanyang planong sakupin ng mundo, subalit isa pala itong panaginip ni Po at sinabi na isa itong pangitain, kaya desperado siyang matalo agad ang Chameleon ilang sandali lang ay nakarating na sila sa university, agad na nagustuhan ni po ang lugar dahil sa pagkain sa paligid niya, subalit ang syudad ay hindi maganda dahil hawak na ni Camilla ng buong syudad, at pilit na kinukuha ang mga ginto ng mga naninirahan doon, napansin ni po na kilala si Zen sa lugar, ipinaalam ni Zen kay po na siya hindi sa magandang paraan kundi sa pagiging kriminal niya, maya maya ay hinabol si Zen ng mga sundalo, Kasama si Po sa pag-aakala na kasabwat siya, sa paghahabulan, pumasok sila sa lihim na lagusan sa ilalim ng lupa, ang mga naninirahan sa underground ay higit pa sa kaibigan ni Zen at tila pamilya ito sa kanya, ngunit tila hindi sila welcome sa lugar, nagalit sila dahil sa pag-iwan ni Zen sa kanila, ipinakilala naman ni Zen si Po na ang Dragon Warrior, ngunit walang ideya sila kung ano ang ibig sabihin ito, samantala, narating ni Mr. Ping at Lan ang bar, pinasok ito ni Ping at hinahanap si Poe ngunit bumungad sa kanya ang mga kriminal doon, at nalaman nila na kilala nito si Po, kaya nagpa siya sila na patayin siya, nakahanap naman ng paraan si Lan, siya ay pumasok sa loob at sinasabi na siya ang nagsanay sa Dragon Warrior, at ang tanging pagkakaiba nila ay wala siyang patawad sa kaaway, dahil dito ang mga kriminal ay natakot sa kanya at itinuro ang daan kung saan sila tumungo. Nagsanay si Zen at Po kung papaano labanan si Chameleon, plano nilang gamitin ang Staff of Wisdom upang etrap ito at ikulong ito sa pamamagitan ng finger hole patungo sa Spirit Realms. Pagkatapos ng kanilang pagsasanay ay agad silang pumunta sa kastilyo ng Chameleon, dumaan sila sa likod kung saan ay tulog ang mga bantay, kaya dahan-dahan silang humakbang papasok sa loob upang hindi sila magising, ngunit biglang umutot si Po kung saan ay nagising ang mga bantay, Sa mahabang paghahabulan, nagawa nilang makapasok sa loob, subalit nahuli si po ng patibong, binigay ni po ang staff upang tulungan siyang sirain ang kulungan, subalit nakita ni po ang tunay na kulay ni Zen, at napagtanto niya na si Zen ay tagasunod ng kamilyan at ibinigay ang staff rito. Labis na nagtiwala si Po kay Zen at napagtanto na ang umampon kay Zen ay ang kamilyan. Sa nakaraang sampung taon, dumaan ang kamilyan sa syudad, at ang batang Zen ay sinusubukan magnakaw ngunit nahuli siya. Agad na nagustuhan ng kamilyan si Zen dahil sa walang takot ito, ikinwento ng kamilyan kay Poo na nais niyang maging espesyal at maging kung fu master. Subalit palagi siyang pinapaalis sa lahat ng pagsasanay dahil siya ay masyadong maliit at ang kung fu ay hindi nakatadhana sa kanya. Dahil dito pinili niya ang ibang daan ito ay bilang sorcerer, at ngayon ay kaya na niyang buksan ang spirit realms at plano niyang nakawi ng mga kung fu ng bawat makapangyarihan master, at sa pamamagitan nito wala nang makakatalo sa kanya sinubukan sirain ni po ang kulungan ngunit masyado itong matibay dahil sa spell, dahil dito naisip niya na wasakin ang sahig upang makatakas, ngunit sa baba nito nakabantay ang mga sundalo, pinalibutan siya ng isang libong sundalo at nagawa niyang makatakas mula dito, ngunit nagpalit anyo ang kamilyan bilang si Zen at itinulak si po, hindi naging masaya si Zen dahil sinabi ng kamilyan na walang masasaktan, Ngunit ipinaalala sa kanya ang batas ng kalsada na palaging may masasaktan, Buti na lang si Po ay nakahawak sa isang sanga ng puno, inatake siya ng sundalo at sinagip siya nila at Mr. Ping, nadismaya si Po sa kanila dahil sa palagay niya hindi nagtitiwala sila sa kanya, subalit nabigo siya sa sobrang pagtitiwala sa iba at sa palagay niya dapat nakinig siya kay Master Shifo at nanatili sa kanilang bayan, pinayuhan siya ni Mr. Ping na huwag akuin ang kasalanan dahil lahat ng kanyang ginagawa ay para sa ikabubuti ng lahat, subalit wala na silang natitirang oras at kailangan na nilang magmadali dahil malapit na ang paglitaw ng full moon, at ang chameleon ay naghahanda upang buksan ang spirit realms, sa paglabas ng full moon walang pag-aaksaya siyang binuksan ng spirit realms at pinalabas niya si Tai Long, ipinalam ng chameleon kay Tai Long kung bakit siya naririto, na kailangan niyang turuan siyang matutunan ang kung fu skills nito, ngunit tumanggi si Tai Long at sinubukan bumalik, subalit isinara ng chameleon ang spirit realms, dahil dito nilabanan ni Tai Long ang mga sundalo at madali niya lang silang pinabagsak, ngunit hinigop ng kamilyan ang kakayahan ni Tai Long sa Kung Fu, at nagpalit anyo siya bilang si Tai Long, Naglaban sila at madali niyang tinalo ito, pinalabas ni Chameleon ang lahat ng Master Kung Fu sa Spirit Realms at kinuha niya ang bawat kakayahan nila sa Kung Fu, dito na napagtanto ni Zen na mali ang paglilingkod niya sa Chameleon. Dito nga ay nakipagkita si Zen kay Pu upang ipaliwanag ang sarili at patawarin siya, Ngunit ayaw magpatawan ni Po, pinigilan siya ni Zen sa pagpunta sa palasyo dahil hindi niya kayang labanan si Chameleon. Dahil dito nilabanan ni Zen si Po upang pigilan ito. Subalit sa huli ni Yakap ni Zen si Po, kahit na hindi matalo ni Po ang Chameleon nais niya parin subukan at sinabi niya kay Zen na lumayo sa syudad. Natagpuan na ni Po ang Chameleon at nais kunin muli ang Staff of Wisdom, ngunit nagulat si Po nang ibalik ito sa kanya. Ibinalik ng kameleon ito dahil nakuha na niya ang lahat ng kailangan niya, ginamit ni Po ang salita ng karunungan upang payuhan ang kameleon na meron pa siyang pagkakataon upang magbago sa masaman itong pamamaraan. Subalit walang alinlangan inatake niya si Po at ginamit ang anyo at kakayahan ng bawat Kung Fu Master sa kanya para labanan siya. Maya-maya ay nagpakita si Zen at nais tulungan si Po sa laban. Dahil dito ginamit ng kamilyan ang lahat ng bahagi ng bawat kung fu master at pinag-isa niya ito sa katawan niya, nilabanan nila ang halimaw na ito at napabagsak nila. Ngunit dahil sa pag-aalala ni Zen inakala niya na si Po ang nilapitan niya, nagpalitan niyo ang kamilyan bilang si Po at nilabanan ni Po ito, naging sobrang tindi ng paglalaban nila. Ngunit masyadong malakas ang kamilyan kaya sa ikalawang pagkakataon na kulong muli si Po, sinabi niya kay Zen na hindi niya kayang labanan ng mag-isa ito, kaya ibinigay niya ang Staff of Wisdom kay Zen upang labanan ang Chameleon. Naglaban ang dalawa at sa huli tinalo ni Zen ang Chameleon sa pamamagitan ng Staff of Wisdom. Subalit hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Palihim na umatake ang Chameleon sa kanila at sa pagkakataon na ito ginamit ni Po ang Staff of Wisdom upang atakihin siya at ibalik ang mga kinuha nitong kakayahan ng mga Kung Fu Master. Dahil dito ang lahat ng Kung Fu Master ay nagbigay respeto kay Po at ibinalik na sila ni Po sa Spirit Realms, sa pagbabalik sa Jade Palace, pinili ni Po si Zen na kanyang successor bilang magiging susunod na Dragon Warrior, dumating na din ang Furious 5 upang sanayin si Zen ng Kung Fu, dito na nagtatapos ang pelikula, salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.